si Paul nagsabi sa akin. Oo, director Kasi ko di ba siya. naging close kayo ni Alex no 2014 dahil sa PBB. Oo. Tapos sabi ko, siya ang best friend ni Alex. Sabi ni Oo. Paul, he's always my talent in all my TVCs. Dalawa yata kami. In most of my TVCs. Oh, yan na. Nako, grabe. Ang tagal na nung ginawa natin. Oo. 2020, mga December tayo nag-shoot. Tapos Peak ng ngayon, COVID. Oo, kasi inabot tayo ng January. Oo. MRT. Yes. Yun ang first scene. Dami nating sa MRT, Laguna, nagtagaytay. Di ba? Parang walang COVID. Parang walang COVID yun nangyari. Yung nangyari. Ang dami nagtataka, paano ka napasok sa directing? College pa lang, passion ko na talaga mag-director. Tapos nag-short film ako, yung Manibela. I wrote it, I directed it. Tapos sinali ko siya sa MMFF 2012. Nung college ako, thesis ko siya. Tapos ang headman niya si Direk Paul. Sabi ko, si Direk Paul na naman, ang gwapo. Yeah. Kasi naging director ko na siya sa mga commercials. Naka-dalawa yata kami. Tinad ko pa siya, sabi ko, ang gwapo naman. Tapos ni-research ko, ay, jowa pala ito ni Donnie. Kasi yun, nung sumali ako ng MMFF, siya yung head. Kasi nanalo yung film ko ng most gender sensitive. Tapos nanalo rin sa Art Film Festival same year ng Best Screenplay. Wala ka pa nun sa PBB. Wala So pa. directing talaga ang unang-una. Ang passion ko talaga. Hindi, kasi syempre nagulat silang lahat. Si Fifth, di ba kilala namin nag-PBB, nag-artista, tapos ngayon nagde-direct. Actually, yun yung nahirapan ako sa career ko. Kasi parang ang galing ako sa PBB, nagsusupport sa movies, sa mga actor, supporting. So yung mga tao, parang niisip nila, sino to? Lang naman to, PBB lang naman to, Oo, or parang actor lang naman to. Hindi nila alam na may credential ka talaga. Kasi ang bata ko pa yun, 26. Yes, gumraduate siya ng Mascom at nag-masters ka sa Australia. Yes, nag-masters. Dumaduate akong cum laude sa FEU, then nag-masters. Siyempre, ipagbalaki mo na, di ba? Ang hirap kaya mag-estudyante. Huwag niyong to, cum laude to, Mascom. Kaya nag-master sa Australia. Nag-masters ako sa Australia, pero hindi ko kinaya yung trabaho, yung buhay doon. Kasi ang hirap magtrabaho doon kasi you need to do part-time kasi mahal yung cost of living. Ako talagang nag-apply ako doon sa mga coffee shop, barista, waiter. Ang hirap, hindi ako marunong kasi hindi naman ako galing sa hospitality, di ba? Sabi, make coffee, ganyan, may umorder ng coffee. Tinaraya mo. Latte, ganyan. Hindi ko alam talaga yung machine. Sabi ko, I don't know. Tapos sabi nung manager, how do you make coffee in your country? 3-in-1 hot water. Tapos tinarayan ako kasi mali-mali yung sukli ko. Hindi ko alam yung pera nila, di ba? Kung magkano ba Australian dollar? puro bariya na, magkakamuka. So, mali yung sukli ko. Ay, dinabugan ako. Ay, tinanggal ko yung apron. I'm too pretty for this. Tapos umalis na ako. Si Alex ang kwento sa akin yan. 5 minutes lang ako doon. Hindi, pero nag-aral ka talaga sa Australia. Nag-aral ako. Ng directing. Ang sarap mag-aral doon. Nag-masters ako ng media. Paano mo naisip yun? Nung after ko mag-PBB, nag-actor ako. Tapos parang I felt lost. I felt like, hindi ako to. Parang may kulang. Tapos nung nasa set ako, nag-aabang lang ako sa tent, kung kailan ako tatawagin. Tapos ang ginagawa ko pag break, I go to the director's booth. Pinapanood ko sila Direk Cathy, sila Direk Andoy, kung paano sila mag-direct, ganyan. After nyon, randomly, sabi ko, sa kapatid ko, gusto ko mag-master sa Australia. May pera ako na naipon sa pag-aartista dito. Tapos, kulang yung pera ko kasi ang mahal ng tuition doon, parang maabot ng 500k per sem. So, nanghiram ako sa ate ko, utang niya ako para talagang makapag-aral ako doon sa Kasi Australia. nga gusto mo talaga na i-master tong pagdidirect. Tsaka gusto mong karirin, di ba? Yes, gusto ko talaga. Director talaga yung parang passion ko. Ba't ka pumasok sa PBB noong 2014? Noong 2014, bago ako mag-PBB, copywriter na ako noon sa GMA7. Yun yung first job ko. Fresh grad pa ako yun. Tapos, natagal ako nanonood ng PBB. Gusto ko lang ma-experience yung buhay sa loob ng PBB. Tapos, mahilig kasi ako manood ng mga reality show eh. Pero hindi naman ako like ma-artista talaga, ganun. Gusto mo lang ma-experience. Oo, kasi mahilig ako sa reality show. Kasi wala lang, parang feel ko pang reality show ako, parang ganun.
Hindi pa ako out yun na gay. Parang, pero may boyfriend ako yun. Tapos yung boyfriend So, ko rin. nag-audition ka as lalaki Oo, ka? as lalaki ako. Oo, Ang hirap talagang. naman. Oo, ang hirap. Eh, ang show, magpakatotoo Oo, ka. bakit ito? Kaya sabi ko niyo kay Fort, bago kami pumasok, sabi ko, Fort, paano yan? Baka ma-issue ako sa gay, ganyan-ganyan. Sabi niya, hindi, basta huwag ka na lang umamin, ganyan-ganyan. Sabi ko, oo Oh, nga. yung hirap. Tapos sabi rin ng boyfriend ko that time na hindi out na, huwag kang aamin kahit anong mangyari. So, Umamin ko. lumamin ako kasi napagod na ako na parang may mga tweets na pinasok from the outside world, si Big Brother. Tapos parang gina-judge pa rin yung sexuality ko. Tapos parang may one time, pumasok si Robin yun. Tapos parang sinabi niya, pag hindi ka nagpakatotoo, gina-judge ka. Pag nakapakatotoo ka, i-judge ka rin naman. Parang wala namang pinagkaiba. Tapos parang sabi ko, oo nga, no? Parang nakakapagod. Parang, I'm gonna take my power back. Na parang hindi niya na magagamit sa akin yung word na bakla. Kasi inamin ko na siya, bakla ako. So yun. Parang actually, bisexual pa yung sinabi ko nun. Kasi hindi pa ako fully out. Parang may takot pa rin ako. Pero now, I can own it. I'm gay and I'm... Kaya sobrang yung gaan ng loob sa'yo ni Alex, di ba? Oo, Kayo that yung time, una mag-close. nag-click. Oo, actually, nung una, mga first, second day, parang nagkakainisan kami niya, nagkakatarayan kami. Kasi siya parang naiepalan sa akin. Sobrang madaldal ako ang likot ko. Kaya nga Naku, Brad Pitt ako. madaldal din siya. Madaldal din siya. Tapos after ng third day, wala kami magawa doon. Pareho kami ng humor. Pinagtitripan namin yung mga housemates. So yun, after nun, lagi na kami tawa ng tawa. Naging best friend na kami sa loob. Hanggang paglabas, Hindi mo inamin kay Alex sa loob na gay ka? hindi, pero si Alex, Alam na pinapakaba ako. Kasi taklesa si girl, di ba? Parang sabi niya, si Fifth daw parang babae. Tapos ako parang kinakabahan ako. Tapos pumasok pa si Daniel Matsunaga, crush ko yun. Naka-abs pa. Oh shit! Paano mo Ang hirap! Paano may kukubli? Paano to? Sabi ko gano'n. Tapos mako-compare ka pa kasi yung brother mo naman, sobrang straight, sobrang matigas sa loob ng PBB. So sila, crush nila si Ford. Tapos ako parang dinadaan ko sa humor, sa kulit. Parang yun yung defense mechanism ba? Pero totoo yun, yung mga taong mahilig magpatawa, yung life of the party, sila yung may mga hidden pains and traumas oo. in life. Parang yun yung parang way mo to cope up with your traumas, with your past issues. Hindi kasi ang situation ni Fifth, 8 kayo magkakapatid? Ano kami, sa mom, 6 kami, sa dad, 10 naman kami. Yung dad ko is, colonel, tapos president siya ng parang sikat na fraternity. Dito sa Pilipinas? Dito sa Philippines, oo. Pero may lahi daddy mo, di ba? Half German siya. Oo. So yun, tapos 3 yung asawa niya, so ako yung bunso sa dad. Kasi pag kinukwento sa akin ni Alex, ate, grabe yung pinagdaanan ni Fifth sa buhay. Alam mo ba nung bata sila? Kasi 3 years old kayo nung di ba? Iniwan ng mami mo? 2 years old. Oh, imagine, 2 years old. Wala pa akong memory. Wala ka ng memory talaga. Wala rin akong relationship with my dad. I saw him like twice lang. So, wala akong galit sa kanya. Wala rin akong love. Kasi Wala emotion. When he died noong 2017, pumunta kami sa Burol. Yung ate ko iyak ng iyak, yung mga ibang kapatid ko. Ako parang wala. Kasi walang connection eh. Hindi ko siya kilala as a person. And when I came out on Big Brother as a gay guy, parang my sister told me when I got out of the house na sabi raw nung daddy ko na parang anong kasalanan ko sa Diyos, ganyan. Kasi syempre masculine siya, kernel, ganyan. Hindi naman ako nasaktan kasi parang hindi naman siya parang part talaga ng buhay ko. Parang ganun. That's walang guidance. Relationship. Walang relationship. Hindi, pati sa mami mo, di ba? Wala. Yung mami ko naman, 2 years old, parang pumupunta na siya sa Japan. So kami, pinaalaga kami sa iba't ibang tita, tito, hanggang napunta kami sa isang tito-tita na lang, magkakapatid. Umuwi-uwi yung mom ko once in a while. Pero parang yung uwi na yun, parang meron din pag-alis. So yung pag-alis niya, nagkaroon ako ng parang trauma na parang laging iniiwan. Yung minsan magigising ka tapos wala na, hanapin mo, nasaan na si mama? And I don't like saying goodbye to people. Like, pag aalis yung mom ko na ngayon, matanda na ako, maalis siya, hindi ako nagbababay. Umalis ka na lang. Ayoko makita. Like sa mga friends, even sa PBB, when may na-evict ako, nakaiyak. Kasi meron akong trauma sa pag-iwan-iwan. Yun ang pinakabubog mo sa buhay. Yes, oo. Kasi sabi ni Catherine, parang pinakabubog mo sa buhay yung sa nanay mo nga. Nung bata, parang may inis ka, meron kang galit, ganyan. Pero ngayon, Na-express mo ba yun ng bata ka? hindi namin napag-uusapan. As in, never.
Ano kasi parang ang dami niya rin kapatid, parang 10 din yata sila. Tapos tinulungan niya rin yung mga yon, tinulungan niya rin yung mga pinsan ko, ganyan. Eh kung babalikan mo, how were you loved nung bata ka? Actually, siguro kaya naging parang obsessed ako with like relationship with boyfriends. Doon ko hinahanap. Kasi doon ko siya parang gustong maramdaman yung love. Pero at the end of the day kasi marirealize mo iba yung pagmamahal na nakukuha sa isang ina. Yes, oo. May hindi kami lumaki sa parang environment na healthy. Oo nga We daw. grew up in a stressful environment na parang sa paligid namin may nagda-drugs, may nagsusuntukan, may nag-alcoholic. Kaya ako, hindi ako nag-drugs, hindi ako nagsigarilyo, hindi ako nag-alak. Ayoko maging sila. Ayokong sila yung example ko na bad. Na parang, ay, hindi ko sila gagayahin. Ayoko maging ganun. Parang inaano mo na lang, yung nagtuturo na lang sa'yo ng values and how to live your life is yung sarili mo na lang. Yes. Based on experience. Based on experience ka na lang sa nakikita mo. Oo, wala kang parang mahinga ng guidance. Naiingit nga ako dati sa mga classmate ko na parang pag may problema sila, nandiyan yung mom nila, yung dad nila para sumalo ng problema nila or bigyan sila ng guidance, ng advice. Kami, pag mag-problema kami, kailangan mong i-figure out ng sarili mo, di ba? Kahit bata Hindi, ka tsaka pa. ang mga gay, di ba, very loving and malapit sa nanay. Yes, kaya ako nung bata ako, sobrang mama's boy talaga ako. Nagtherapist ka ba o nagsa-psychologist ka ngayon? Both. So nagaganon ka, therapist and psychiatrist? Yeah, oo. Kasi recently, nag-psychiatric ward ka. Yes, oo. Grabe yun. Nag-psych ward ako nung napasok ako sa psych ward nung June, 3 weeks hanggang July. Oo. Okay. Paano ka nagpasok doon? Ikaw voluntarily nagpasok sa sarili mo o may nagsabi sa yung parang... Kasi yun parang tinigil ko yung gamot ko. Yung gamot ko, yung first doctor ko, binigyan ako ng kung ano-anong gamot na mali-mali. Tapos nawala yung emotion ko, nawala yung sex drive ko. Parang naging numb ka na. Naging numb ako, hindi ako makapatrabaho, hindi ako makasulat. Creative pa naman ako, like I write based on my emotion, I direct, nawala lahat. Tapos di na ako tumatawa, di na ako malikot. Pag magkasama kami ni Alex, parang minsan ayoko nakitain si Alex kasi parang hindi na ako yung dating pagkasama niya ako, na nagbabanter kami, malikot. Tapos ang ginawa ko yun, mga 3 beses ko siyang tinigil. Kapag tumigil ka ng gamot, dapat hindi biglaan, gradual. Nag-withdrawal ako kasi tinigil ko siya ng biglaan. Tapos, Hindi, nag-escalate lalo yung pain. yeah, kasi na-trauma ako dun sa gamot eh. Tapos gigising ako, minsan, ang bigat. So ang gagawin ko, matutulog ako hanggang 2 p.m., 4 p.m. para yun na lang yung escape ko, yung tulog. Tapos dumagdag pa na wala akong work. Wala akong film. Doon ako nabubuhay sa pag nagtatrabaho ako ng film. Nagpatong-patong siya anxiety. Tapos, yun, sa boyfriend ko, nahihirapan na rin siya. Parang, actually, pag depressed ka, parang lahat ng taong nasa paligid mo, madedepress din. Tapos, ayun, parang may one time, sabi ko, wala pa rin, depressed pa rin ako, parang ang bigat. Yung depression kasi hindi siya sadness eh. Hindi mo siya choice. May mga friends ako na sinabi na parang, choice kong depression, huwag mong piliin malungkot. Sabi ko, hindi ko choice ang depression. Hindi siya parang light bulb na masiswitch on and off mo. Hindi siya ganun. Hindi mo alam kung kailan siya atake, ganun. Hindi mo alam kung saan siya nanggagaling. Para siyang sadness na parang sobrang lala na hindi mo alam kung kailan matatapos. Tapos you feel hopeless, ganun. Nabasa ko yung letter ko dun. Sinulat ko siya nung depressed ako. Nakalagay na parang gusto ko na lang matulog. Ayoko nang gumising kasi yun na lang yung paglaya ko sa lungkot, yung pagtulog. So, minessage ko na yung sister ko, si Charis, yung panganay namin. Sabi ko, ate, meron na akong mga suicidal thoughts. Lagi na akong tumitingin sa taas ng building. Tapos, yun, that night din, sabi ng mga psychiatrist ko, nadali na ako sa ER. So, dinala ako sa ER. Akala ko, sasaksakan lang ako doon ng pampakalma or I don't know kung anong gagawin sa ER kapag depressed ka, di ba? Tapos yung doktor, nagulat ako. Kinuusap niya yung sister ko sa gilid. Tapos ang tagal nila nag-usap. Tapos yung lumapit sila sa akin na parang sabi nila, meron kami ditong psych ward, ganyan. Nung narinig mo yung psych ward, ano naramdaman mo? Kasi Natakot diba ang ako. psych ward, like kami ngayon, pag narinig namin, psych ward, parang it's a place for... Baliw, ganyan. Oo, di ba? Merong stigma, di ba? May stigma, oo, tama. Actually, yun din yung pakiramdam ko. Yung Nung sinabi sa'yo na sinabi psych sa akin. Kaya sabi ko, pag-iisipan ko po. Nakita ko yung ate ko,
puyat na, anong oras na, noon 5 a.m. Yung boyfriend ko, nakahiga na doon. Hirap na siya sa akin. Sabi niya, ginawa niya na lahat. So sabi ko, ayoko na maging burden sa kanila. Papasok na ako sa psych ward. Tapos, nung binuksan na yung door, tapos hinihintay na ako ng mga taga-psych ward. Nung una, parang okay lang ako eh. Nung nandun na ako sa pinto, nung ko naramdaman na, shit, eto na yun. Sabi ko. Sabi ng ate ko, pagaling ka na. Sabi ko, napapagod na rin ako eh. Hindi ko na kaya. So, umiyak yung ate ko. Tapos yung boyfriend ko, parang tumatawa siya, pero alam mo, nasasaktan din siya. So, ginawa ko. Paglakad ko, hindi na ako tumingin sa kanila. Pumasok na lang ako. Tapos pagpasok ko doon, dalawa yung pinto. Hindi ka na makakalabas. Tapos paglakad ko, may nag-zumba, walang energy. Sabi ko, ano ba yan? Zumba, walang energy. Ang dami nila. Tapos Parang mga zombie. Tapos may naglalakad pa, ikot-ikot. Tapos Parang pagpasok mo, talagang nakatingin silang parang lahat. pelikula. Yes, tapos may mga bata na may mga benda dito. May 14 years old, may teenager, may 20s, may 30s. Unti lang actually, mga 60s, ganyan. Tapos sabi ko, shit, natakot ako. Sabi ko, Parang pelikula. pinagubad ako, ubot-hubad. Kasi titignan kung may weapon ka or something. Oo, Pinatanggal kasi bawal, yung mga, diba? bawal yung mga, kasi mamaya maggamitin mo as self-harm doon, di ba? So, ang ginawa ko, nataranta ako, tinula ko yung nursing door. Sabi ko, lalabas na ako dito, wag yung pauwiin yung boyfriend ko tsaka yung ate ko. Ay, parang ka na talaga yung Oo. bali. Di ba Sabi, ganyan hindi yun? po, si Doc lang po magsasabi. Sabi, bawal pumasok. Tinula ko talaga. Palabasin niyo na ako, umiyak ako. Tapos biglang, Hindi parang sa mga pelikula na hindi ako baliw. Tapos nilapitan ako ng ibang mga pasyente. Sabi nila, hindi okay, gagaling ka dito, ganyan. Eh, may isang pasyente doon, nagwapo, niyakap ako. Sabi ko, ay, okay na pala ako. Charot na. Okay na ako dito. Talaga Hindi, gwapo din. parang actually, una, parang malulungkot ka kasi namimiss mo yung outside world, walang phone. Pero nung tumagal, nag-enjoy ako doon. Parang lumabas yung dating ako na makulit sa BBB with Alex. Parang lumabas yung ako kasi wala akong stress, wala akong trigger from the outside. Wala akong iniisip. Ang iniisip ko lang kumain, anong food ngayon, matutulog na ng 9 p.m. Tapos nakarelate ako dun sa mga tao dun. Minahal ko sila sa maiksing panahon. Kasi nakilala ko yung most vulnerable people na iba't ibang age. Naging friends ko na sila. Nung pumasok ka, nakita mo na hindi lang ikaw ang hurting. Yes, nakaka-relate Ang dami ako. pala namin Oo, na may kasi ngayon, pinagdadaan. sa social media, nakikita mo mga positive things, di ba? Nag-travel ako, may bago akong business, may trabaho ako, may project ako. So, may inggit ka. Pero, nisip mo pala, hindi pala lahat parang 100% happy. Social media is an advertisement of someone's life. Yes, oo. Isipin mo daw, ina-advertise nila only the good things in their life. Wala Yes, namang oo. magpo-post ng mga sarili nilang pinagdadaanan. Or meron man, pero bihirang-bihira. Bihira, It's oo. always about celebration, yung Yeah. mga achievements nila. Kaya ngayon parang ang daming nape-pressure, di ba? Parang ganun. Kaya nung nandun ako, walang social media, ang sarap. Doon ako natutong magbasa kasi hindi ako mahilig magbasa sa labas. So nagpasok ng libro yung kapatid ko, mga libro ni Ricky Lee, nagbasa ako, ganun. Kahit di ako mahilig magbasa. Pero kahit books doon, dapat approved ng doctor. I-check nila yon kung may dark ba. Kasi baka may matrigger. Oo. Actually, Bible, bawal. Kasi ang Bible may mga dark daw sa Revelation. Mga mata ng evil, may mga ganun. So, bawal. Yes, bawal ang mga dark. Oo. Nung pumasok ka, di ba, sobrang dilim, sobrang dark, sobrang lungkot. Kailan mo naramdaman na sumasaya ka na? Mga pang mga 4th, 5th day ko, sumasaya na ako. Oo. Ano nakakapagpasaya sa'yo doon, sa loob, nung naalala mo? Yung parang wala akong iniintindi ko lang yung paggaling. Parang kasi yung psych ward, hindi ko alam na may ganun pala. Ano? Kasi kung matagal ko nang alam, pumasok na ako doon, na may psych ward, na may place para magpahinga ka, mag-isip ka na, ay shit, masarap palang mabuhay, mahalaga pala yung buhay. Ano siya talaga, place para ma-realize mo na mag-pause ka muna. Tapos ma-realize mo na, okay, kailangan ko lang ng huminga. Pero magpapatuloy ako sa buhay. Kasi pag nasa labas ka, ang daming stressor. Tapos impulsive ka, may impulsive thoughts ka na, shit, hindi na to matatapos itong mga problema ko. I'm just gonna kill myself. Parang ganon. Pero yung psych ward will make you realize na okay lang magpahinga, huminga, tapos magpatuloy.
Oo. So yun, parang nung after 3 weeks, sabi ko, shit, gusto ko nang lumabas. Ang tagal na. Tapos sinabi sa akin na pwede na akong lumabas ka next day. Tapos nag-anxiety na ako. Parang sabi ko, ayokong lumabas. Parang yung problema na naman ang haharapin mo. Yes, baka matrigger na naman ako. So, sinabi ko sa doctor niya, Doc, na-anxiety ako. Parang inisip ko, baka extend niya ako. Gusto ko ma-extend, ganyan. So, parang naging comfortable ako sa mundo doon. Parang ganun. Tapos, actually, nung mga second week, third week, nung gusto ko nang lumabas, iniiba ko na yung mga sagot ko. Kasi meron ako nakakwentuhan doon na 12 years old. Habang nag-artwork kami. Sabi niya sa akin, if you wanna go out here, just pretend that you're happy. Ganyan. When you talk to the doctors, pretend you're happy. Ganyan. Ako nga, I don't wanna die na. I decided. Kasi, I have dogs to take care. Parang ganun. 12 years old siya, pero ganun yung sinasabi niya. Tapos bago siya umalis, nagsulat siya sa akin ng letter. Sabi niya, Fifth, sabi niya, love life na Fifth, keep making movies. Kasi naramdaman niya na puro movies yung bukang bibig ko. Kasi I love film talaga. Like, tinanong ako ng psychiatrist ko, what keeps you going in life? Sabi ko talaga, movies, writing, directing. Yun lang. Okay na ako sa mga pamilya ko kung maiwan ko sila, mga kaibigan ko. Pero hindi ako okay na mawala nang hindi ako nakagawa ng maraming pelikula, nakapagsulat ng maraming pelikula. Yun talaga yung passion ko. Actually, mga movies ko, nung pinanood ng mga best friend ko, sabi niya, ikaw yan eh. Iniwan ng nanay, iniwan ng tatay, ganyan. Exorcist, sabi ni Exorcist, Catherine. Issue rin sa nanay, sabi niya, lahat ng movies ni Fifth, may iniwan. rooted sa nanay. Yes, oo. Love sa nanay. Doon mo na ilalabas. Siguro yung mensahe at saka yung mga bagay na gusto mo sabihin sa nanay mo, sa pelikula mo nilalabas. Yes, sabi ng doctor, which is healthy daw yun, na doon mo ine-express, di ba? Kailangan mo kasi Kailangan siyang mo ilabas. may Oo. outlet ka. May outlet ka. Oo. So, turn your pain into something creative. Yes, oo. Oo, kasi parang mahahanap mo, there is beauty in that pain kapag alam mo lang kung paano siya ilabas sa ibang bagay. Yes, totoo. Anong effective na way sa'yo to treat yan, yung mga mental health issues mo? Talk therapy. Kasi nabibigyan kanya ng advice. I was diagnosed as borderline personality disorder. Meron akong borderline personality disorder. Ibig sabihin, ano daw yun? Fear of abandonment. Parang fear of rejection. Nag-root siya nun sa mga childhood traumas mo, kung iniwan ka dati, kung wala kang yung parang, iniwan kami ng parents kasi nga yung mom ko kailangan magtrabaho, yung dad ko, hindi, may ibang pamilya. So ngayon, pag tinanong ka, what makes you happy? Ano talaga, film, directing, yun talaga yung masaya talaga ako. Ngayon, hindi ko na masyadong hinahanap yung love. Pag feel kong hindi mutual, hindi ko pinurpursue. Parang feeling ko parang playtime lang, hindi ko na tinatayaan. Kasi double whammy pag iniwan ka, double yung sakit eh. Tsaka yan, sabi ng psych ko sa akin, having a relationship should be an addition, not a subtraction. Dapat nag-grow ka as a person, hindi ka nababawasan. Ganon. So anong gusto mong maramdaman ng mga tao pag pinanood nila yung pelikula mo? Like tong Sassy Girl. Actually, nakarelate ako sa movie natin. Yung girl, broken. Wasak. Tapos pinipilit siyang buuin ng isang tao. Ganon. Pero unti-unti rin siyang winawasak ng taong wasak. Parang ganon. Parang minsan siguro, sarili mo lang din talaga yung bubuo sa'yo. Ganon. Matutulungan ka ng ibang tao, pero at the end of the day, they can only do so much. Tsaka siguro yung sa mental health ko, na parang, wag mong isipin na yun yung katapusan, na hindi na matatapos yung nararamdaman mo. It gets better talaga. Na parang malalampasan mo rin yan. Kasi pag depressed ka, may anxiety ka, iniisip mo wala na eh. Kaya you do impulsive things. Pero pag okay ka na, may isip mo, ba't ko pinili yun? Ba't ko inisip yun? Dapat pala hindi ko ginawa yun. So yun na natutunan mo sa journey? Oo, sa journey ko na parang kapag nalulungkot ako, ay matatapos din to. Bukas sasaya din ako. Ganon, oo. Tapos tanggapin mo na hindi ka laging 100%. Hindi araw-araw kailangan lagi kang masaya. Kasi buhay ito, hindi to pelikula.